sabi ko, mapera ka. Tama si Makagago. sabi ko sa kanya, Hindi totoo lahat ng nakikita niyo sa social okay, media. apology Siyempre, accepted. kailangan Wala mag-ayos ng namang- mga yan. Magmumukha wala na akong talagang dapat mahal sabihin. yan. Ganun, totoo. Pero totoo, yung Dami iba dyan dapat kayod ng sabihin. kayod. Yung iba nga wala pa kasi sa hindi sariling niya bahay. ata Anong kailangan kong gawin? Yun yung totoo, kaya kailangan mo tumanggap ng trabaho. As ikaw, na gusto mo ng mas magandang, Pero, paganda ng regarding buhay sa mo, issue ni anong Zainab at kailangan saka mong ni gawin? Wilbert, Kailangan mong magtrabaho sila yun eh, magtrabaho. alam mo yun, Doon hindi ka rin nagsimula lahat makakasali yan. doon. Kasi- O ngayon na nagtrabaho ako sa Kasi kanila, what's the sense, diba? nabuo Gusto yung naman relasyon kumira ng na as- tao, may anak tao, Hindi ko alam, hindi kita nilayo sa alam mo yun, kanya-kanyang diskarte Hindi sa kita pera. nilayo sa Eh, libro. kung paano mo na lang tignan yun? Ikaw Kung pa, paano ang niya nagsasabi sa akin pinansin, na kasi ganyan. kada makikita Sila ka na nila yun, kahit shit walang nila yun. vlog or Wala collab, ako dun. nagbibigay ka ng Nandito pera ako kasi ngayon, expect na nila yun, sasabihin tumatawag ng din mga sa'yo na mga madaling nagsali araw. ako. Tatawag ka pa Kung sa akin, hindi hindi naman dito ako nadadrag sa ang ganito, pangalan, alauna hindi ng ako madaling makikita araw. sa'yo. Kasi si Ngayon, ganito, kailangan to hindi ko nilululoy babanggitin siya. yung mga pangalan Isa dahil yun, ayoko kasi best friend mapahiya ako. sila. Kagaya Hindi ng mo ginawa gasal mo sa tayo akin, mo ngayon. pagpapahiya Okay? dun sa mga nasabi ko sa'yo. Ah, So ngayon, hindi mo hindi ko gasal tayo sasabihin sila, sa'yo Anthony, kasi lahat ano yun ng eh, mga mapuso yun ang taong masyadong mababait. kung paano niya ako Best friend ko pasigilan yun, yan. talagang kailangan ng backup nun. Hihinga lang ako.